natin. Tingnan natin yung magazine. Open na siya. Hindi na siya nakasave. Kasi natin ha, para makita natin yung loob. Yan, nilalaman ng contact dito. Bolt. Bolt to, bolt. Ito sa ano na trigger. Yan. Palo siya. Kita mo, no? Ito nyo guys, pag ano, pag nakakasa na siya, yan, papalo yan, tapos may bala doon, tatama doon sa bala, sa may pinakabasyo niya, merong butas doon, tatama yan dito, tama yan, pupukul yan doon, dito mapupunta yan yung bala. Yan, ano siya, pupush niya yan, pwede siyang ilak. Yan, nakalak siya. Hindi mo siya basta-basta mapipindot kasi nakalak siya, nakasave. Kahit anong gawin mo, hindi mo siya mapipindot kasi nakasave siya. Kaya safe siya, hindi siya masyadong delikado, no? So, tatanggalin natin yung save. Yan, pag pinindot ko tong trigger, tatanggalin ko lang ha. Pinindot ko yung trigger, papalo to, pasok yan dito sa may bolt, nandito yung bala niya. Diba, nandito na yung bala niya. Ito kasi ano, kukunin niya lang yan. Tapos ito, yan. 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 Yan po. Dito papasok yung bala niyan sa bolt niya. Tapos hanggang sa yung kasahan niya eh. Pasok yan doon. So, pumasok yan doon. Doon kasi, doon pupunta yung bala. Doon, kita nyo ba guys? Yan, pupunta doon yung bala. Tapos, kapag nandun na siya, ito ha. Yan, ito. Hindi ko natatanggalin dahil para ilabas ko lang natin. Yan. Yan. Pasok yung bala dyan. Kapag dinala na siya dun sa loob, yan. Yan. Kapag kinasa siya, wala siyang bala sa loob. Yan. Pa-open bolt. Sabihin wala siyang bala. Pa-open bolt na siya, oh. Pag nilagay mo yung magazine, yan, nilagay ko yung magazine. Pa-open bolt siya. Nilagay ko yung magazine na yan. Yan. Pak! Tapos, kapag pinindot ko to, kakasa na siya. Kakasa na siya. Yan. Nakakasa na siya. Yan. Pwede na siyang baril. Tatanggalin ko na yung seat. Yan. Isang lang. Okay. Tapos, ayan. Bak. Yan. Ganun lang. Hindi
hindi siya papasok yung magazine pag hindi siya kinasak. Dapat ikakasa siya. Ayan. Kanina kasi kaya ino-open bolt yun para makuha niya yung bala niya. Ganun lang, madali lang umawak ng baril ng M60. Madali lang din, lilinis bago linis kasi. Salamat!